all about words. Hello, mega love shout out. All about deep words. I cannot read, sorry, because my phone is so small. Mega love shout out. Where are you? Where are you from? Yeah, I'm going to Shanghai, Macau. Pick up some with my friend. Hello, mega love shout out. It's traffic. Waiting for the bus. Hello, 2 million people in the house. Mega love shout out. Hmm, go in here. Waiting for the bus. It's raining here. Okay. Wow, waiting. It's raining, yes. God, where's the bus? 要去蛋仔是在这边做还是在那边做？那边做的，后面做的。下面那里，做3分3的。那你过去看咯，这边是做什么？看那个，那边那里，好，谢谢。
Sorry, I cannot hear any sounds. How about now? How about now, 7 years? Did you hear me? Now I can hear you. It's me. It's good now. Loud and clear. Because I'm using my microphone, so I don't know it's on or what. Shout out, Peter. Are you awake? Still awake, Peter? It's clear. It's okay. Hello, Peter. How are you doing, Peter? Good evening. No, I'm not sleeping. Okay. So waiting for me, okay? Good evening, Peter. The bus is freaking me out. Yeah, it's raining. I told you it's raining here. So I don't know what's the number that I phoned, but this afternoon it's number 3. Hey, 7. How about you, Peter? How's my audio? Loud and clear? Peter, how's my audio? Finally, she came after how many years? 2019, 20, 21, 22, 7 years. Can hardly hear you. Why? It's not totally clear, like 7 years. Yeah, because I'm here in the bus, I cannot shout. So, actually, she's waiting for me already. I thought she will come around 7:30, but she calling me. She said she already in immigration. So we'll see. We'll find. The video quality. Okay, the video quality. Okay, the video quality is good, but the sounds muffled. Okay. Video is good, Maria. That is the truth. Okay.
How about you, 7 ways? You just woke up or you woke up hour ago? Maybe I woke up just. Wait, I cannot see. My phone is so small. Just wait. There is a reason for delay. No, it's she came early actually. Supposedly she said she will come around 7:30. So she calling me around 6:30. So I don't know why so early, but it's okay. At least I've been waiting, so that's why. And she called me. Now it is okay. Not delay, it's too early because she said she will arrive around 7:30, but she calling me around 6:30. So that's why at that time I was still eating. So I didn't finish my food and then I need to go fast. But it's raining. Yeah, it's the weather typhoon. Peter, are you done already to fix everything? Your kitchen now it's clean? Peter, where's Billy? Peter, can you please a favor? Send this to Billy. I don't know if Billy is busy right now. It's okay to you to send to Billy this link. I'm a nice one in there. Okay. Did you hear me? Right?
road outside. Okay. Did you clean up your kitchen, Peter? Waiting, waiting. Sorry, sis Ricey, for delay. Oh my God, why I said the name? Currently, it's almost. I'll be coming. Waiting for me. Apparently, we are experiencing heat wave. Heat wave is weak here outside in the region now. Mind it is around 26, 20, 25. Okay. It's a boarding gate. It's a boarding gate. I need to. Sorry guys, it's so my phone is so wiggle wiggle. Wiggling my phone. Sorry. I cannot. Don't forget to like and share, please, please, please. Share to your friend, Peter. Everyone. Outside 13 Celsius at night temperature. I don't know. Boarding gate, China. I only, what? Where are you? Traveling to Maria. What? I only have one friend, but Shane not talking to me. Really?
Why? Where are you? Traveling to Maria. Mystery to run. It's a boarding gate. China. It's wiggling my phone. Sorry. I hold the. Oh my God. Hi, Tati. Sweet Nita. Hello. Make a love shout out. Thank you for dropping by. Hi. Don't worry, Peter. He's not talking to me neither. Hello, Tati. How are you today, Tati? I see us saying, oh no, with that. Then. I'm sure Maria is, what? Is a lost. Yeah, I'm so very lost, Peter. Sorry. I'm so very lost. I'm busy. So busy. I see signs saying, in that we see a road sign saying 20 miles to Shanghai. You count the wrong bus, Maria. This is one is going to Vietnam. No, it's already going to, you see, this is going civilian. No, no Thailand people. It's a Thailand. So expensive, expensive. Maria doing secret visa. Run na.
Oh yeah, 7 words. I bring umbrella. Actually, it's coming. It's going. Look like rainy there. Yeah, it's raining. I told you. That's why I bring umbrella since morning to Shanghai. Still exit the constant name of change. Confused the hell out of me. Now don't be confused, people. Just only here. No need to confuse. Everything is okay. Arrival hall. So it's here. Yeah, Shanghai is there. Sadly, no longer. Finally, it's already here. I need to going down because this is arrival hall. Oops, it's here now. I'm here now. Oh my god, my my glass. It's so white. Oh my god, you cannot see because my glass is so white. Hey, what's this? Wait, wait, wait. Cannot see. I cannot see. Just wait. Arriving. Down, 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 down. Hi, Kahilap. That is Petita. Thank you for. Hooray. Good evening, co-host. Hello, Kahilap baby. Thank you, guys. So I don't know where she is. So I'm looking where. Where is she? Where is she? Where are you, Sis Raisi? Where are you? I cannot see. Just wait. I need to call her. Yeah, where? Where is she? Hi, Kahilab TV. Thank you. Where are you, Sis Raisi? I cannot find you. Where are you? Where? Where she is? Voice, voice. Wait, I need to call her.
Dito na, dito na. Dito na ako, nasan ka? Dito na ako, nasan ka? Sa loob? Nasa loob ka? Nasa loob ka? Ah, okay, okay, okay. Sige, sige. Diyan ako. Kala ko nandito. Okay, baby. Where are you? Wait, guys. I cannot read. Sorry. Peter, can you read for me? I'm looking to her. Where you are. I'm here. Shanghai, Macau. Sorry. Where are you? Ayun, I found it. I saw her already. I found it. I saw her. See? Finally, heart go on and the holy. Finally, she's here na. Finally. It's been 7 years. She's here now. Almost. Wala, ang liit mo pala. Sabay gano'n. Parang 5'2" lang ako. Huwag mo na akong i-expect na 6 years. Yeah, di ba? Oh. Are you hungry na? Gusto ko mag-Jollibee. Halika na. Dadalhin na kita. Mukhang pagod na pagod ka. O, di ba? Hindi na ako Kanina pa alas 5 gising. ganon. Walang tulugan. Hindi ko sabi, Ah, naganon. Kaya, halika na. wag kasi nasira. Oh, sa dami ba naman ang pinuntahan mo eh? 3 hours yung yung delay. Oh, hi ka muna kila si Seven Ways. Saka kay Peter. Seven Ways. Ayan, here she is, yes. After long. See? Fresh from Vietnam. 3 hours delay. Flight. Sandali, tawag doon. Dito tayo. Wait, kukunin ko lang yung Ang late ka, Pero ang kala nila. Liit mo. 7, 5. Oh, Gutom ako. Akala Yeah. ko, merong lunch sa flight. Pwede sa flight. Pwede kumain kasi nga. andali, mag-ano muna tayo dito. Mag-picture muna tayo dito. Inubos ko lahat ng Dito pera. tayo. Ganon. Inubos ko lahat ng pera ko kasi nga akala ko mag-boarding na. Ah, Sabi ko, ubusin ko lahat ng Vietnamese doon ko. Nabili ako ng mga souvenirs. ganon. Doon tayo, doon. Sa Lulima yun. Ah, ganon. Sabi ko, okay. Kasi sabi na mga doon, attendant doon. Ah. Meron, mag-antay lang kasi may ibigay naman na snack. Fast food. Wala ka lang snacks, ibang flight pala yun. Oh, Kukunin. Gagi din yun. ganon. Ngayon, wala na akong ganang pagdating sa plane. Bibilhin mo. Lahat. Oo. Ano tayo kay Seven Ways para maano ka? It's okay naman. Go. Okay naman sana. Ang problema, laging nagtuturbulence, kinakabahan ako. Wala akong Oo. Ganun din ang kaya ang takot. Lalo na nung umuwi ako 4 times, Hindi lang 2. Ay, wait. Yung cheesecake. Yung cheesecake. Oh. Ito, nalikan. Ito yung ko, bus. Ito sa'yo. I-tap mo. Oo. Yes. Ito, MP ko. Meron kain ako. Sabi ko siguro ka pa, madidelay ka pa. So, kain muna ako. Nagulat na lang ako na tumawag ka na. Nandito ka na kaagad ka mo.
Kaya nga. Yun pala, yun. Matulog ko sana. Ilang oras ka na ng ano, hindi, walang tulugan. Ganon? As hindi ka natulog sa ano, airplane? No. Oh. Tutuloy na tayo dun sa ano. Kaya nga. 1 month kang nasa travel. Hindi. Uuwi ka pa sa Pilipinas. Sa buwan pa. Hanggang ilang days na lang. Ay, sa Pilipinas. Ilang days? 3 weeks? Tapos ano na. Back to Austria ka na. Singapore ka pa? Doon na. Mukhang mabigat yan. Ilang kilo ba yan? Yung, oh, yan. Oo. Welcome to Macau. Ano, kung kailan, sabi ko, nung hapon, ang ganda-ganda ng araw. Bigla na lang ng, ito, sabi ko, ano to, blessing. Kay, oh, dito. Sa Vietnam, mainit din. Kaya nga. Di ba nga sabi ko sa'yo nung tumawag ka nung last, umuulan, kaya mainit-init. Ang init, super. Oo. Kala ko niyan, mapipigilan ka, ha? Bakit nagpo-post sino ba to? Nasa hospital si si friend mo, oo, bakit? Oo nga. Last, na ano rin siya, kumpay. Oh? Oh, bakit? Hindi ka maliligaw niyan. Ibig sabihin, nung first na surgery, hindi success? O kasi breast cancer. Hindi mo alam yun na pala. Mag-stop mo ba? Kaya nga, expected ko talaga, 7:30 ka. Baka inaano dahil maulan. Oo nga, yung bus na Hong Kong ang ano namin, usually normal na. Basta nung pinasakay kayo, wala, tuloy-tuloy lang. Tawag doon yung under, na ano mo. Yun. Oh. Yung 45 minutes nga kami, nakakatulog pa kami. Kaya masabi ko, ang bilis naman. Ako pag ganyang matagal ang biyahe, tulugan ko siya. Hi, Tita. Hi, Peter. Hi, 7 ways. Yes, finally 7 ways. Rice is here. Ha? Okay lang yan. Carry naman. Yes, guys, it's raining. Hindi ko pa alam kung anong typhoon. Kanina 3. 3. Sa Hong Kong, 1. Yung kanina, yung ano mo, yung sabi ko sa'yo, 1 pa rin. Dito, 3.
Init pa raw dun eh. Here she is. Watch the viewing. Sa ano? Nag-ano ka dyan? Nagulat ka, kala mo tangkad, no? Oo, siguro. Umayat ako nung ano, nung na-stress ako nung bakasyon. Oo. Every week pa rin. Oo. Minsan nga, week, naglalay, lalo na. Oo. Tawag doon sa ano, sa August 30, meron akong interview. Yung na-meet ko sa Pilipinas, si EJ. Taga-US. Ayun. Akala nga nila ano ko, hindi, no? Hindi mo ba napanood doon? Nice share, come from Tita, yes. Antok na? Mukhang, wala kang hand carry, yan ang pinakaano mo na. Oo nga. Di ba? Bali, inisa mo na lang. Tapos, wala ka nang dadalhin. Gamit mo. Gamit mo. Hindi mo na rin. Iiwan mo. O sa bagay, ang dami kong bibigay sa'yo. Sure. Ang dami ko doon. Hindi. Mga yun, mga bago pa for sure. Magugustuhan mo yan. Mamaya. Hindi. Ay, washing machine doon. Matutuyo yan. Washing machine. Oo. Okay lang. May 2 days ka pa dito, no? Hindi. May 2 days. Mag-ano? Ako mamaya. Mamaya. Yung 2 weeks kong bakasyon, Diyos ko, busy sa Pilipinas. 2 weeks lang, napakabilis kaya. Kaya mo. Ikaw nga pa, isang buwan. At least marami kang napunta mo halos ilang country. Vietnam, Thailand, Cambodia, ano pa, Singapore, Malaysia, puro Asia. Macau pala, 6 pala. Macau. Hong Kong. Anong oras ka dumating ng Hong Kong? Galing Vietnam. Anong oras ka dumating? Nung tawag mo sa akin? Oh? Doon sa Vietnam mismo na to. Delay din. Okay. Lucky. Lucky. Ano? Vietnam. Wala ka ng gana. Ikaw, may pinost kasi yun. Yung mga kasama mo, mga bata, may bata. Nandun din? Sa Thailand. Tapos nagkita kayo doon. Maraming puro spicy doon, di ba? Mostly mga pagkain. Hindi. Di ba mahilig ka sa spicy?
Oh. Sa Thailand, oo. Hindi mo nagustuhan yung mga pagkain. Oo. Saka hindi, mag-isa ka na lang eh. May kasama. Oo. Wala akong ginagawa. Ako na pero ngayon, bumalik naman kasi. Pagbukas, pag maganda, ewan ko kung ano. Kasi sabi sa news, bukas mag-uulan. Thursday up to Friday. Pagbukas, kahit rain or shine, ano tayo? Mamaya na. Mamaya na. So no one has told. I see she's sleeping under the bed. From tita. Oh. Oo naman. Alam mo kung bakit? Yung isang bus dumating. Dahil ito, muntik na ako madulas, hindi na ako umabot doon sa isang bus. So, nag-ante uli ako. Sabi ko, dahil nga, di ba, expected ko. Kala ko kaya nga sabi kong ganun, kaya nag-text ako sa'yo. Ganun din, dito na, wag na. Pagtsaga mo na lang yung bed ko. Sabi nga ni Seven West. Sabi nga ni pitong magkakasya ba siya dyan? Lit-lit niyang bed mo, Maria. Hindi, kasi mamaya makikita mo. Pag hindi magkasya yung paa mo, hindi mo ma-stress, alisin mo na lang yung stop toys. Tagilid. I beat Miss Ricey in a tire after all the travel. Yes, she's so tired. 7 ways. Ang no, turbulence, no? Yung turbulence, yung hindi ka nagdadasal, mapapadadasal ka ng di oras dahil sa turbulence. Ako hindi, lahat nung time na yon nung umuwi ako, nung papunta sa Pilipinas, halos umingay yung eroplano dahil mga nagdasal lahat, dahil 4 times ba naman nag-turbulence, biglang bagsak. Akala mo, babagsak na yung eroplano. Sa Vietnam, mura lang ba doon? Ano ba yung pera na mas mataas? Pera natin o pera doon? Alam ko mababa pera doon. Kaya nga. Yung value maliit. Kaya nga, parang 50 euro. Ay, Hey, bud. How are you, bud? Yeah, bud. Did you know this, bud? Ricey Bors? Bud Presley. You know Bud Presley? Ayan. I hope you had a wonderful day. Yes, Bud. Finally, it's here. Hi, gentleman, 7 ways in Twitter. Good to see you. Oh? Wala kang kakilala sa Hong Kong? Oo. Saka hindi, yung sa Hong Kong, tatravel ka pa sa city. Alam mo yung airport na yon, hindi, malayo pa sa
pag doon, Mongko, saan banda? Colon City? Oo. Colon City. Sa ano pa yun? Mag-ano ka pa ng malayo? Ay, chikay pa lang. Yung anak kong isa, dito nakatira sa Paichike. Yung isang babae, malapit lang sa akin. Dalawa pala yung dalawang babae. Sunday, anong oras ka pupunta ng Hong Kong? Akala ko ba pag nag-okay yung Saturday, yung Sunday morning, pupunta tayo sa... Hindi, malay mo. Yan ba to? Yes, igagala kita. Doon tayo sa bukas, sa Taipa. Yung mga anong city. Talagang doon. Tapos yung sinasabing putol na simbahan, punta ka doon, mag-wish ka doon. Hi, Ricey. It's good to see you again. Ken from Bad. Ay, chikay pa lang. Ano na lang? Isa, dalawa, tatlo. Tatlong basta na lang. Hindi na. Malakad lang tayo. Oo, doon. Yung sa ano ko, yung place ko, sa kabila. Iba. Iba-iba. Iba-ibang ano. Iba. Sa Pilipinas lang may, ay dito may rice. May rice din. Yes, but even after traveling halfway around the world, she's still managing to look great. Come from 7 ways. Thank you, 7 ways. That is... Sana pala dinala. Pwede naman balik yung pag ano eh. Yung expired. Ay, hindi pinalitan. Saan? Hong Kong, 7-Eleven? May resibo ka, pwede yun. Pwede mo pang i-reclam. Pwede pa nga nila i-ano yun. Both of them do. Alin? Bus. Mamaya, hindi na. Ano na yan, susi na lang sa bahay yan. Sige, bus card mo yan. Kasi yung akin, nandito sa MPay ko, sa phone ko. Hindi na. Pag ano lang, in. Pag in lang. Di ba sa Euro, out and out, in and out. Dito hindi. Maaga ako pinalabas, 4 pa lang. Kaya nung labas kong yun, namili na ako. Para kako. Tapos yun nga, sabi mo gusto mo, sige, bukas na lang yun. Ang daming gulay, gabi, okra. Oh. Ba't ayaw mo ng maasim? Di ba gusto mo ng maasim? Iba yung lasa.
Oo. Nasa ano yun, tawag doon, nasa pagluluto yun. Kahit nagustuhan mo na. Lalo na pag may gabi. Oo. Mainit. Mm. Ayan, isa, dalawa, tatlo na lang. Paikot-ikot lang dito. Alam mo lang malayo. Alam mo yung iba, nilalakad pa yan. Kasi nga, malapit lang pag ano. Meron din ditong ano, Subway. Anong gusto mo? Try mo yung Subway. Pag mahilig ka sa mga bread. Bread? Subway? Talagang dinadayo nyo. Next time 7, take your makeup. Peter, niloloko sa 7 way. Sabi ni Peter, next time 7, take your makeup. What's her secret? I look all around and what? Nail after a long. Yes, 7 ways. 7 ways. What time is it now? 3? 3? 3. 3 p.m. 7 ways. What time is it now? Yes, different. What time is it now? 7 ways. Good. Call Peter. 3. Eyeshadow. 1 p.m. It's 8. At 6 hours, 7 hours, 6 hours. Different. No. Yes. It's nearly. I thought up in the foundation and press sleepy always work for me. Did you, said Peter? Dito nga ako. Nakakahilo dyan eh. Alam mo ba sa ano? Sa Manila, sa ano? Ang ano na ng mga luggage. Sa Pilipinas. Mahigpit na sa mga luggage. Ewan ko kung Europe kayo. Ako, na-stress ako nung pauwi ako. Yung hand carry ko, iwan sa aeroplano, pinaiwan. Ano, 2 bags allowed lang daw. Hand carry ko, yung wala nang laman, nilagay ko yung laptop ko sa hand carry ko. Pinatanggal. Kaya nga. Oo, kaya nga sabi ko, sige, sa inyo na yan ako. Kaysa yung laptop, sabi ko, of course, I will not leave my laptop. Sabi ko. Kasi handbag, saka hand carry, 7 kilo na lang. Kinikilo na rin yung handbag. Ano, oo, oo. Yun ang pinagbabawal na rin. Yes, it's raining. Look at that. What? Time check, 12:57 p.m. here in London. 7:57 p.m. in Manila. Yes, 7 ways. At the third stroke, I will be 7:55. You pricelessly. I'm from Peter.
Gutom na gutom ka na? Kaya pa? Malapit na. Ito yung sinasabing Ponte 16. Oh. Sa airport meron. Hong Kong meron. Mismo. Beep, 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 beep. Meron ako doon. Meron doon. May stock ako doon. Ang dami. Hindi ako. Ako yung taong takot mawala ng stock. Yes. Hindi pa. Dalawa na, isa na lang. Pagtapos na ito, isa. Kasi walang makita sila eh. Kanina kasi nandun ako sa harapan. Nung pag ano ko, nandun ako. Kaya kitang-kita nila. Bud, how are you today, Bud? Peter, where's Billy? Did you send the link, Peter? Ang gusto mo, rice or burger? O patty? Rice? Wala na akong rice na. Okay. Naging gulay. So, rice. Okay. Ako na kaya yung mag-ano ng bag mo. Yan na lang ano mo. Sige na, magang lang to. Sige na. Payat to, pero malakas to. Siguro bumayat lang ako ngayon na lang. But, nung ano, tumaba-taba na ako. Ewan ko, sabi nila, siguro sa, bakasyon. Ewan ko bakit. Ito na talaga yung katawan ko. Kala mo lang. Kasi nung nakikita raw nila ako sa kala nila mataba. Nanibago ka lang. Kaya nga. Ito na. Ay, di pala tayo nakalimutan ko. Di, okay lang. Doon pa naman tayo. Ewan ko kung umulan. Ano mo na itong payong mo? Ayun niya, umuulan pa. Ulan pa rin. Diyan naman tayo. Doon pa. Doon. Tatawid tayo. Oo. Pero doon pa naman. Here. Kaya. Sure. Payong. Mag-isa muna lang tayo magpayong. Dito. Ay, ito na. Bulag na naman ako. Yung yung Mainit naman. Hindi naman malakas. mahirap na. Nasa biyahe ka. Yung ko sa salamin ko, lumabo na. Ayoko maulan ng kabamyam, kasakit ka. Ayan. Tatawid tayo. Kaya? Tawid tayo. Dito. Oo. Yan na. Hindi, okay lang. Halika na, pwede na yan. Kasi pag umurong pa ako, madudulas ako. Ang netong ko. Hey. Yes, it will be low, but ay, bulan na. Abis na eh.
Yung doon, dyan lang anak ko. Ako dito. Walking distance lang. Oh, sandali, i-mute ko muna. Malalaman nila eh.
sabi ko, hindi man yan akin, ang dami niya. Sabi niya, sa'yo man to. Spring roll lang, yun order ko. Pero gulay. Nilagyan ng noodles na marami, gulay na marami. Sabi niya, ano ba ito? Combo. Unlimited vegetable. Pag kulang pa, kuha, ganunin lang po. Lagay sa kamay. Cheese rice, gravy, Jollibee. Ayun pala. Sabi ng lalaki, pareho daw hindi niya nilagyan ng ice. Sabi ko pareho nga meron eh. Parang ayaw pa lang maniwala. Sabi ko wala. Kaya nga, ay ano, meron ka ako. Kaya nga kako ito, pinatatanggal ko. Ano ba yun? Kasi mo pag ganun duty talaga. Yung parang naninigurado pa. Magsasabi ba ako kung meron o wala? Parang ayaw pa maniwala. Obvious naman na meron, no? Pero sabi niya, hindi, hindi ko nilagyan. Ano? Ate, ayan, di ba sabi niya, ay, ayan, no, meron. Sabi niya, wala. Ice? Oo, di ba? Hindi ko din No, very peaceful. Oo nga, pero ayaw na. Ah, Kaya, ayaw. kasi ano, nababawasan. Lagyan daw kahit kunti. Wala dito po mga Pilipino. Sa rules yan lang. Kasi Kaya, pag may ice kasi, ano, bawat. Kasi ako tumatawag. Wait, hindi ko nasabi na hindi ako kakain doon. nag-aantay. Ang ano talaga doon ako nakain. Hindi nila alam, hindi ko nasabi. Mia. Mia. Hindi ako pupunta dyan mamaya na. Sinundo ko yung kaibigan ko. Nandito na ngayon sa Macau. Ha? Ha? Oo, mauna na kayo kumain. Ayan. Si Bia, punta na lang ako dyan mamaya. Okay, bye-bye. Ha? Harap? Sabay pala na yung Naantay ako. Nakain na raw ba sila o hindi pa? Sabi ko, "Oo, kumain kayo." Nala niya, pupunta ako doon. Nakalimutan ko sabihin. That's much better, Sans Maria. Perfect. Thank you. Dati wala ito nito. Ngayon nagkaroon na. Dati spaghetti lang. parang bago yun. Wala man yan sa ano. Hindi na, wala. Carbonara. Pagdating ko itong tinorder ko sa ano, sa chow, ano sa, ito, Greenwich. Nagitim ko na no. Oo nga. Mainit sa Thailand, saka sa ano eh. Diyan ginanap ng birthday na anak ng kapag ko dito. Hindi kayo nag-anniversary. Birthday niya nung 2024. Last year. Kahapon din, pag-hiking kami, super init. Sabi ko, parang nag-sunbaking. Talagang mainitin ka doon. Ang tindi ng init kaya sa ano, Thailand. Sa Vietnam.
Taste ni Tita. Peter, let's eat. 7 ways. Ganun ako. Hindi ako makakain sa ano ko, ngipin ko kasi bago to. Ah, Ito yung pinagawa ko dito sa Pilipinas, nangyari ako. Binasanay ko lang. Ay pagbago, ilang araw pa lang. 5 days pa lang. Dito to. Sorry Peter, 7 ways. Busy. kala ko talaga grabe na yung bagyo dito. Sabi ko, shit, Kasi pag nag-8, sinasara talaga yung border, yung tulay. Kasi doon ka dadaan sa ilalim ng dagat eh. babaan dyan ako. Ano, tumila na bukas ako. Ano, tumila na bukas ako.
Thank you, Seven Ways. Stress yan. Kaya walang tulugan yan. Sino? Si Tito. Di ba ang Europe maraming pagbabago pagdating sa pera? Budget. Yung biya padalan sila ng gobyerno. Pero maraming tanong. Yun na ngayon. Kaya nga. Kaya stress, kaya walang tulog. Pensyo naman yan. Hmm.
yung part 2. Yung part 1, nakita mo rin. Yung ano, Banyo Queen. Yung part 2, Killing Me Softly. Lasing na din ko ba? Hindi, ako manginginom din ako pero nakokontrol ko. Oo, nga. Di ba? Ito yung part 2, ano, Killing Me Softly. Kasuhan lang niya, parang kabawi siya. Itong bakla, resident ng Hong Kong. Okay, ano niya yan? Oo. Pero hindi man yung bakla yung kumakanta. Oo. Ano siya nag-video, di ba? Siya ba Siya nga nag-video? nagkaharap eh. Yung nga, yun. Ah, siya nag-video? Magkakadilan nun eh. Yun no? Yung bakla may kaibigan na babae yun no? Diba? Kahit na, masama pa rin yan. Pinost mo yung, hindi mo yan sariling video. Yun na nga. Ang kaso, itong babae, Sariling video, pero may madalit kasi na ano, pwede pa talagang pasuhan. Kahit masama pa rin yung ginawa ng babae. ano naman. Kaya yung, alam mo kaya mga Pilipino sa ano, Hong Kong, kung ganun na lang sila kung ano ng mga Chinese. Alam mo ba? Chinese ba yan? Alin? Nila. Hindi, apang. Hindi, ibig sabihin ng mga Chinese. Kaya gano'n na lang ang tingin sa mga Pilipina. Napakababa. Dahil sa mga ganito. Pwede ka mang gumawa eh, diba? Kahit na kanino ka pa makipagrelasyon, okay lang. Buhay mo yan eh. Pero dapat, ikaw mismo kumontrol. Pwede naman kayo mag-motel. Para kasi sumama. Para siguro sumama, babayaran siya. Kaso nga eh, gusto yan ng apam libre. Diba? Alak lang, natangkang na. Sabi nga nila, tingnan mo tingnan mo yung babae. Yung position niya. Kaya, na-over din kasi. Diba? Talagang gumano na siya. Lalaki na, parang gusto na siyang anuhin. Kaya nga sabi nung ano, sobra naman bembang mo. Yung mga comment, ganyan ko na baka ano sa bembang. Hindi ba niya alam na may video? Hindi niya napansin na may video. Hindi niya alam. Kasi yung kinakanta pa lang yung banyo ko yun eh. Kaya nga, kumanta nga din siya eh. Harap na harap eh. Kaya nga. Ay, hindi lang siya nag-expect siguro eh. Hindi naman kasi yan talaga dapat i-posan. Ibang tao kasi yan eh. Okay lang ka na sarili mong video. Ibang tao kasi. Diba? Ano siya? Trending na trending. Kaya nga, Umiiyak siya kay ano, Juan. Nagsusorry. sino yun si Juan? Na ano siya? Yung taga-UK na ano, may ano sa condolate, parang gano'n. Yung ano na viral na siya ang dahilan daw na kaya namatay yung bakla na taga-UK. Di ba? Yun. Kaya nga, yung bakla daw nagpakamatay. Ha? Yung bakla nagpakamatay. Taga-UA eh. Ang inaano si Juan daw ang dahilan. Kasi in-expose na yung mga utang. Oh, sorry, ang tagal ko kumain. Yun lang. Problema. Pagod ka na. Hindi man. Yung simbahan dito, na sinasabing nila ko, kailangan sa umaga. Kasi hanggang 5, sarado na yun. Mag-miss ka. Kasi ano yan yung ano, sinasabing miracle church. Pero dapat punta ka rin dito sa may ano, sa may simbahan. Pag mamaya, bukas, alam ko pa. Malay mo, i-wish mo, magkaanak ka na. Gala. Gala na. Malay mo, tapos bigyan yan sa'yo, Ito naman ang anak. Nag-wish ka ng anak. Ang dami ng anak. Madami na akong anak eh. Sabagay, pamangkin.
ng anak-anak. Ah, talaga? Hindi na nga to. Ayoko na talaga. Masakit na. Hindi tinatanggal para masanay. Slowly. Baba at taas kasi ito. Okay lang. Ano lang? Dear! Ano yan na? Masarap siya kasi tostado siya. Di ba? Kaya nga, dadalhin na lang. Hindi tayong plastic. Puro mga Pilipino na dito. Dami. Kaliwaan. Pilipino. Malapit-lapit lang sa Pilipinas. Ha? Malapit lang kasi sa Pilipinas. Saka hindi. Yung sahod, hindi na nagkakalayo. Ha? Yung sahod, mataas na kasi sa dito. Lalo na sa mga kusina. Mga cleaner na yung mga yan. That's good. Yung anak ko, next year, ita-company na. Tapusin niya lang yung bali 2 years sa bahay. Tapos, sabi ng anak ko, tutulungan niya. Ang laki na kasi ng place dito dito. Dati 8,000 lang ngayon, alam mo makala na. Inaabot na ng 21,000 sa 22. Remote. Ganun na kalaki. Yung naalala ko na, kailan nandito tayo. Saan pala dinaan mo na? Need ko ba ng SIM card? Ha? SIM card ba? Ay, kapag kasama naman pala tayo. Matira mo na tayo, hindi na. Malamig na. Ilang araw mo lang, hindi mo na magagamit. Dalawa ng SIM card ko dito. Alam mo magkano SIM card dito? 100. Hindi ba? Sa plane naman, nakita ko 80 sana yun. Bili ba ako? Ano yun? Ano lang yun? Tawag, hindi yun yung... Oo, sa airport lang yun. Wala, naisip ko. Anyway, ang lakas naman signal ng Hong Kong. Di ka tulad sa Diba? Thailand. Kahit na dito, sa Thailand lahat, kailangan mo ng passport. Sa Thailand may ket dito kahit saan. Sa park dito, may internet. Yung mga lugar dito may internet, free wifi. Kaya nga. Thailand, susto. Kailangan mo talaga bumili ng SIM card. Kaya nga, Kasi walang free wifi. Kahit sa mga mall. Oo. meron man, ilagay mo nga passport. Oo nga. Hindi ka pagod kaya kaya nagdala ka ng passport. Kaya nga, paano kung di mo dala? Kaya nga. Wala kang wifi. Si ano yung nakamit ko? Sila Lilibet, sila AJ, sa Mall of Asia naman. Oh, magulat sila sa akin. Maria, kala namin ang tangkad mo. Makakapeki daw sa ano? Sa cellphone. Matangkad din. Parang ka din matangkad. Kahit ko lang ako. Kaya yung pagkaano mo? Maliit din kasi. Kaya ako. Kaya? Pinigilan ko ng soft drinks. Oh. Kaya po mo. Alam mo yan? Kaya? Ayaw mo na? Nalagay ba yan? Ako na. Yeah.
Nahulog pa ako. Okay. Thank you. Itay right. Yes, kanya. Sure ka, nahin mo pa ba ba? Kaya pa? BTS. Oo. Na-overuse it. Ikaw muna. Oo. Hindi na marunong talaga. Ay, yung mga speaker, binigyan ka nila. Parang pinakatag nyo. Nalagay para sa t-shirt, sa t-shirt at sa lagit. Alam na. Okay na. Kasi kumuha dito sa ano. Kaya sabi ko sa'yo, hindi ako makasagay. Hindi ka pwede. Dahil yung Sila lagi. yung kumuha. Dahil malakas na. Kasi Lumalakas na. Lumalaka. Ang lakas na. Hindi ka gaya kanina. Kaya. Kaya sabi ko, may 4:30 naman, sakay na lang ako. Sabi niya, yeah, pero yung luggage mo, wala pa. Hindi pa yung nakukuha ng staff. May iwan. May ay sabi ko, ay, sige. Tapos rin. Kaso yung antay mo, lalo na pag antok na antok ka na, Kaya kalabot ka ba? Yun na problema. now okay na. At least, happy ako nung nalitulog pa yan. Kasi kaya ako nagkano eh. Wala na. Nag-work. Ano ito isa, ang bata, ang bata. Wala naman niya, walang, siya okay lang kahit huwag na siya magpayo. Ang bata. O, di ba lumalakas? Dito, tatawid tayo. Ayan ang city. Kaso, sa ganda magpipicture. Kaso, umuulan naman. Hindi siya nga. Bukas na. Ano naman tayo? Oras dito. Kana. Hindi na. Rest day ngayon. Rest muna. Full day ako sa airport na. 2 days. 2 days travel. Airport to airport. Dito tayo. Dito. Dito. Tayo para maano silong-silong. Lumalakas kanina. Ano lang, patak lang. Ay, lumalakas. Tayo right side. Oo, dito lang sa right side. Pero hindi tayo akyat. Dito lang tayo para maano tayo, masilong. Masilong-silong ba? Okay. Kapit lang. Yan ang amo ko. Ay, ulan. Ito nga. Nagkagalan tayo. Nandiyan lang yung Hindi. Anin ko naman yung oras. Yung lalaki, ay babae pumapasok. Kasi nga teacher. Diyan lang tayo sa gilid. Kapon sa pagod ko, nag-biking pa kami. So, maputi. But,
Ito ka-roommate ko. Saan pupunta to? Chris! Pagaling. Ano hinanap mo? Susi. Nasaan? Yung itim, yung putol? Nawala. Nasaan? Saan mo na ano? Kaya pala nag-ano ka konti, tingin-tingin mo. Papasok ka ba? Hindi ko sasarado dito. Maghanap ka muna. Oh, magpapaduplicate siya. Bukas, dyan yung simbahan. Malapit lang yung simbahan. St. Augustine Church. Dati hindi dito ang ano ko. Ang layo. Sabi ko, ayoko na. Contento na ako dito. Kahit mahal. Dito tayo. Dito na. Saka no, first floor na. Hindi kagaya dati. Akin na isang bag mo, hindi mo makakayanin niya. Akin na. Dito lang naman eh. Akin na. Ikaw, akin na yan. Ikaw na yan. Kasi maano. Kasi nandiyan yung laptop kasi Yes, yes. mabigat mo. Yes. Nakita mo na. Kaya mo. Tandaan lang. Yan lang naman tayo first floor. Sabi ni. Sige, halalayan kita. Sige na. Oh. Papaduplicate ka na lang. Makikita mo yan. Ay, bukas hindi mo na makikita yung Chris. Hindi, isa pa. Yan. Hindi mo na makikita yan bukas, Chris. Magwawalis na sila dyan. Ay! Chris! Wait. Wala kayo. Diyan, dito sa gilid, Chris. Diyan sa wait lang, Rice. Ayan. Ayan. Ito, Chris? Oo, yan. Diyan mo. Ano yung susi? Susi. Kaya pala mabigat. Nandiyan laptop mo. Oh, hindi pwede sa luggage kaya. Wait. Ano yung mawala? Yung nandito. Yun lang. Talagang kailangan mo magpa-duplicate. Ka na. Naiwan mo. Go. Sige. Iiwan mo pala? Lahat na to? Oo. Ganda. Yes. Yan, sige. Sige, okay na yan. Okay. Come here. Come here. Okay. Pinali. Iiwan mo. Mating na. Yes. Wait lang. Saan pala? Naiwan mo pala, hindi nahulog. Hanap ka pa ng hanap dun. Ay, ako ka na. Ha? Ay, tanggal ka na. Ito maraming sinila sa ari ko. Ay, ano ba yan? Ayan yung ano ko. Yung ting-alaga ko. Ah? Mag-isda ka? Oo, yan. Alam mo naman. Cute. Buntis yan ah. Hindi, ganyan talaga yan. Ganyan talaga yan. Akala ko buntis yung isda mo. Wow. Hindi pala. Hindi. Diyan mo muna yung gamit mo. Ito mo. Ang galing. Yan na. Yan na. Akin na. Akin na lalagay ko. Hindi, yan mo na. Yan. Yan na. Pasensya mo ng aking masik na bahay. Ito yung sinalas. Diyan mo lang, diyan mo. Ayan. Yan. At bukas na natin ang init. Okay na. Uy, ang
daming teddy ah. Kaya, pag hindi magkasya pa mo, alisin mo na lang. Hala, saan ka mo tutulog? Dito, ano ka ba? Hala! Mayroon ako, huwag kang OA. OA. Grabe. Alisin mo na lang yan, ha? Kung kakasya ka. Kasya lang ako. Ayan, sandali. Ano yung problems? Sige na, upo ka muna. Ito muna ako. Sige lang, oh. Marami. Yan, diyan ka na. Mamaya alisin ko to. Dito ko lalagay. O, di ba? Nuksan ko na naman yung aircon. Okay na. Saan di kasi sige dito, ang dami mong teddy. Tinanggal ko pa nga eh. Tinanggal ko pa nga. Bigay mo sa apo mo yan. Marami sila doon. Marami na yan. Mas marami pa doon. Alam mo ko bakit? Ha? Kasi inaano ko, yung amo ko, bigay ng bigay yung apo. Kaya, kung anong dami niyan, mas marami pa doon. Kaya sino to? Anak ko, alin? Ito. Apo ko, yung anak ng anak ko. Yan ang isa. Ilang taon na yan? Yung nandito, yung nanganak, natatandaan mo ng pandemic. 3 years. 3 years na yan. Oh Oh. my God. Kasi anak ko lalaki. Yan. Malaki na. Yes, bukas, pupunta natin yan. Sige, go. Yan. Sige na, pahinga ka na muna. Bakit? Pahinga, dito ako. Pahinga ka muna. Ngayon ko lang namang umupo at ano. Chill. Tawag doon. Meron ako dyang ano, mamaya tayo mag-midnight snack. May ano? Brownies. Ha? Yung paborito mong milk tea bukas. Sige, go. Finally, matikman ko na yung milk tea mong lagi mong hiningi na. Lagi mo nakikita. Lagi kong nakikita yung famous na milk tea na yan. Yes. Ano ba yung ano mo, live mo? Ayun pa. Hi, I'm here. Ayan pa sila. Nandiyan pa sila. Oh my God. Yes, 7 ways, Peter, still. Hindi ko may transfer, end ko kaya, ano lang tayo sa laptop. 7 ways. Enjoy. Yes, thank you, Tati Patita. Therefore, mag-chismis tayo. I will end now. See you tomorrow. Bye, guys. Yes, still here. Okay. Tomorrow we will talk with Ricey time. You know, banding Tomorrow time. we do live stream again. Good night. Bye, Banda. You're still there. Sorry. I'll make it chika first. See you late tomorrow. Bye, Tita. Tomorrow we do Yeah, live Tita stream. Pitita, I will connect you later, okay? I will watch your latest upload. Bye, guys. Bye, Peter. Good night, Peter. Good night, 7 ways. Good night, Pitita. Bye. See you Good tomorrow. Okay, end na natin. Ano na yun, maraming oras.